So, alright mommies, for today's video, gagawa po tayo ng kamote stick. So, alam ko masarap na yung kamote, pero mas pasasarapin pa natin. So, as you can see, nilaga ko na yung kamote and then in-smash ko na siya. So, kailangan pinuhin lang natin yung kamote. Ng ganito. Kasi, tsaka mas maganda nakachop na siya para mas madali siyang lumambot and then mabilis din natin siyang ma-smash. Then after that, ready na natin yung ibang ingredients. So, samahin na natin. So, ito yung 3/4 cup of cornstarch, 1/4 cup of powdered milk. So, kahit ano pong milk yung gusto nyo ilagay, pwede naman po. And then, 1/4 cup of sugar. So, pwede po yung wash or white sugar and then 1 egg. And then, ayan, i-combine na natin yan. Pagsamasamahin natin hanggang maging ganito na yung consistency ng ating gagawin. And then, pretuhin na natin. So, kayo nang bahala kung anong shape ang gusto ninyo. And then, after that, yan, pag naperito na natin, ganyan na po yung kalalabasan niya. So, masarap po yan. I-dip sa chocolate syrup or condensed milk. So, sana nagustuhan nyo yung video na to. Please give me a thumbs up and please subscribe to my channel and hit the notification button para ma-notify pa po kayo sa mga susunod pang mga video. So, stay safe, ingat, and God bless you all.